I'm just so happy! Yahoo! Sasahod na! Yay! Ito pala yung feeling, di ba? Yung alam mo na, andun na, malapit na, konting kembot na lang, makukuha mo na yung, kumbaga, will harvest na yung pinagpaguran mo, di ba? Welcome po again sa Travel and Food and Empire. So kung bago pa po kayo dito sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button and also isama nyo na rin po ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga future videos ko. So kung bago pa po kayo dito, let me just try to present to you our channel. It's Travel and Food and Empire because we do travel vlogs here and also food vlogs. So at the moment po guys, because of lockdown, hindi kami makagawa ng mga travel vlogs. Anyways, nababasa nyo na po yung title natin, diba sa title? Yung title pa lang mababasa nyo na kung what is my vlog all about today. So yes guys, finally, I got for my Adsense. Yahoo! Oh, ang saya-saya ko lang. Bakit? And I guess lahat ng mga YouTubers or vloggers, napaka-importante ko sa amin ang Google Adsense. Kasi, pag wala kami nito, hindi namin makukuha yung revenues o yung sahod namin sa YouTube. So, diba? Napakalaking bagay po ito. Paano po namin nakuha to? Paano ang papel ng Google Adsense sa mga YouTubers, vloggers? So, let me just try to clarify or to explain it to you guys. So, as a YouTuber po, para po maka-avail or makapag-apply sa tinatawag na monetization, monetization, may requirements po sa YouTube na 1,000 subscribers and 4,000 public watch hour. So, bago po kayo makapag-apply ng monetization, kailangan ma-achieve nyo itong dalawang to within 1 year. So, ano yung 1,000 subscribers? Ano yung 4,000 watch hour? Yung 1,000 subscribers, alam naman po natin yun, diba? Sila yung mga nagpa-follow, nagsusubscribe sa mga channel natin. Sila yung mga viewers natin. And ito namang 4,000 public watch hours. Ito po ay kailangan na yung mga videos nyo is na-play or napanood ng mga viewers na umabot ng 4,000 hours. Hindi po minutes, but hours. 4,000 hours. So, pag na-achieve nyo na po itong 4,000 hours, public hours, and 1,000 subscribers, pwede na po tayo mag-apply kay YouTube for monetization or yung tinatawag na YouTube program. So, ayun po guys, I started my channel February 29. Just this year po, February 29. Na-monetize po yung channel ko or I achieve or I reach the 1,000 subscribers and 4,000 public hours noong May 16. But May 16 was, I guess that was Sunday. Yeah, let me just try to check on my calendar. Yes, May 16 was Saturday. That was the time that I reached my 1,000 subscribers and 4,000 public watch hour. I received an email from YouTube saying, "Congratulations, you are available to apply for our YouTube partner program." So, sobrang tuwa ako. Kaya, I applied on the next day, which is on May 17. That was Sunday, around 6 in the afternoon. Nag-apply po ako. And then, the next day, Monday, nakita ko under review na siya. So, kumbaga, Sunday in-apply ko siya, pagka Monday under review na siya. Kumbaga, chinecheck na ni YouTube kung qualified ba yung mga videos
videos ko kung qualified ako maging monetized. And then on the Tuesday, May 19, na-receive ako ng email kay YouTube saying, congratulations, you are part already of our YouTube partner program. So in short, monetized na ako. So ano yung monetized? Anong benefits ito? Monetized is yung mga videos ko po is meron ng mga rant, mga ads. Kung may nakikita nyo po sa videos ko, may mga advertisements na siya. So in these advertisements, dyan po ako kikita ng pera. So si YouTube ang naglalagay po ng videos. Once approve ka na po para sa YouTube partner program or monetize, si YouTube ang automatic maglalagay ng mga videos or ng mga ads sa mga videos natin. And doon po tayo kikita ng pera sa mga ads na yun. Pero, kailangan po na meron din po tayong Google Adsense. Kasi, si YouTube lang ang naglalagay ng ads, pero si Google Adsense ang nagsasahod po sa atin. So, kumbaga, eto si YouTube ang magtatrabaho para sa mga videos natin. Tapos, i-report niya or isasubmit niya kay Google Adsense or kay Google kung magkano yung kinita natin sa buwan na to. Tapos, eto si Google Adsense ang magsasahod sa atin. So, kailangan po natin talaga tong Google Adsense pin. Kasi, pag hindi po natin na-verify to, kahit pa po malaki na yung kita natin, hindi po natin ma-withdraw yung pera natin. Kasi nga hindi po natin na-validate siya. So that's why, lahat ng YouTubers, kapag nare-receive na nila yung Google AdSense, sobrang tuwang-tuwa nila. Mas excited pa sila kaysa sa sahod. Kasi kahit kumita ka pa ng million dyan, kung wala kang Google AdSense pin, kasi nasa labutos yung pin, it's useless lang. Hindi mo rin makukuha yung sahod mo. So, klaro na po tayo doon, di ba? So, paano makuha si Google AdSense pin? May requirements po si Google na $10. So, kailangan po yung revenue nyo or yung kita nyo sa YouTube is makaabot mo na ng $10 bago ka padalhan ni Google ng pin mo or yung Google AdSense pin mo. So, yeah, I got it now. So, ngayon, kailangan po natin i-validate sa Google AdSense natin. Para po, kasi ang laman po nito is pin. Kailangan po natin yung pin number na yun to verify if tama yung address. So, ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano na. And by the way guys, it's very easy now pala mag-apply sa Google AdSense. Simple lang. Sa YouTube po, once nakuha nyo na yung 4,000 at 1,000 subscribers, lalabas dyan, apply now, or meaning, pwede ka na mag-apply as a monetization. So when you click apply now, first one dyan, step 1 dyan is terms and conditions and everything, information about you. And then step 2 is create Google AdSense. Diba? Napaka-easy na lang. Hindi tulad, ang alam ko mga nakaraan is, or yung former na mga YouTubers, they said it was different before. But this time, ginawa na ni YouTube na mas convenient and easy siya. So yun lang. Once na-reach mo lang yung 1,000 subscribers and 4,000 public watchers, lalabas agad yan. Apply now. So like I said, step 1 is terms and condition. Step 2 is how to apply Google AdSense. And then, once na tapos mo na yan, maglalabas yan dyan is in progress. And then step 3, lalabas na dyan is under review. So meaning, inire-review na ni YouTube kung pasado ka ba or yung application mo or yung mga videos mo para ma-monetize sa talaga ng YouTube program. So once okay na yung lahat, lalabas na yan sa, may ma-receive po kayong email yan. Magsasabi, congratulations, ganyan. And also, mayroon na pong lalabas na sa mga videos nyo sa katabi nyo, may $sign na color green na lalabas. Meaning, yung videos nyo po is may mga ads na. And take note, sa ads po tayo kumikita ng pera. So, ayun po, na-monetize yung channel ko noong May 19. And then, I guess nung isang nakaraan lang, Saturday, I checked my email at ang sabi nila sa akin, they already delivered my Google AdSense pin nung June 6 pa. So, and actually, you know that it takes like 2 to 4 weeks
dumating agad siya sa akin. I was really expecting na tuwa ako kasi yung channel ko is only February 28, 2020. Na-monetize ako on May 19, 2020. And I got my PIN already for Google Adsense on June 10. So, that means pwede ko ma-receive, pwede na akong makasahod. I guess sa end of the month, ito pa lang yung first time na sasahod ako. So, I'm also so excited kung magkano yung kikitain ko sa katapusan or in my first month of being a certified YouTuber or monetized. So, I'm also excited and please abangan niyo po because I'm gonna share it out also kung magkano para ma-inspire naman po kayo. So, para po guys sa mga naggusto or gusto i-try ang YouTube or gusto kumita. Diba? Honestly guys, being a YouTuber is really a journey. It's not really that easy, lalo na tulad sa atin na ordinary mamamayan, hindi naman po tayo sikat. It really takes a lot of effort. Mag-edit pa lang ng videos, lahat, kung ano ilalagay mo, ano i-upload mo, mag-isip pa lang ng content, it's really a lot of work. Pero if it is your passion, like me, honestly, marami nagdi-discourage, you're not really babash or necessarily, you will not get rich in YouTube, hindi ka yayaman dyan, nagsasayang ka lang ng oras, lalala, etc. And I said, this makes me happy. YouTube makes me friends along the way. And also, it makes me happy. Kasi parang, di ba, instead na mag-isip ako ng mga problema or stress, homesick sa Pilipinas, na I keep myself busy when I'm editing videos kasi doon parang hindi ko in-expect na magagawa ko pala ito dati. At first, it is really a struggle. Lalo na kasi kailangan mo magsalita. Parang ang iba, nasarap ka na kami magsasalita ka. But later on, it is just like fun. Mag-i-enjoy ka na lang. So, yun. And to be honest, guys, I don't have any other YouTube vlogging gadgets. I am only using my iPhone 11 Pro. Since I started my vlog or my channel on February 20, I am only using my iPhone 11 Pro. So, pag just like now, pinatong ko lang siya sa mesa. Kasi wala akong tripod. Minsan si Steven pa yung kumukuha sa akin pag mayroon siyang oras or available. Hindi siya tagakuha. Or for example, pag food vlog or nagtagawa kami ng food vlogs, kailangan kasi yun kasi malikod yung kami. Siya yung mahawak noon. Or pag nakikita nyo kami dalawa or like me na, nandyan lang yan nakapatong. Wala po akong ring light. Wala po akong camera or microphone. Wala po ako niyan. At wala rin po akong tripod. So, mahirap akong vlogger. Hindi naman sa hindi sa ayaw ko bumili. It's because, kasi sabi ko, wala pa akong sahod, bago pa lang ako, small YouTuber lang ako. So, ba't ako magsasayang ng pera, di ba? Hindi ko binabash yung may mga gadgets dyan. Sa channel nyo po yan. Decision nyo po at pera nyo yan. Go whatever you want. Sa akin lang kasi, yung nasa isip ko talaga, gusto ko yung sasahurin ko sa YouTube, doon na po i-invest sa mga gadgets ko. So, I was like thinking already na maybe on my first salary, bibili na ako ng tripod. Kasi, di ba? Or yung tawag nito stabilizer para kahit naglalakad ka, hawak-hawak mo lang. So, yun ang target ko na maybe sa katapusan, yun ang bibili ko on my first salary. I'm not really sure guys if it is on the end of the month, pero yun ang sabi ng mga iba na nakasama na end of the month. So anyways, para po sa inyo na gusto nyo mangarap or gusto rin, di ba? Kasi okay na to eh. I mean, mag-upload ka lang ng videos. Ayusin mo lang yung editing mo, ayusin mo lang yung content mo, and magkaroon ka ng mga subscribers and viewers. Diba? You don't know, just like me, it's just less than 3 months. Less than 3 months, guys. And then I got monetized. And now I am seeing already my revenues. I am already earning some amount. Not too much kasi hindi naman po ako sikat. Hindi naman po ako artista. Wala pa akong ganun karaming viewers or subscribers. So, by the way, guys, please subscribe to my channel and watch my videos. And don't skip my ads.
pa po ako artista. Hindi ako artista, hindi ako sikat. So, I am earning not that much, but I am already happy. Kasi, pinaghirapan ko po yun. Kumbaga, nakikita ko yung bunga ng pagod ko, yung hirap ko, mag-edit pa lang ng videos, lahat. And, yeah, so, lahat naman nag-uumpisa sa mga who knows, diba? So, anyways guys, kung nagustuhan nyo po itong vlog ko, please don't forget to like and subscribe and hit the first notification.